Nainis ako kay Dante. Tinutukso akong bading eh. O, dahil doon, kaya sinapak mo? Hindi, siya nga lang sumuntok sa akin eh. Bakit ka naman niya sinuntok? Natawag akong bading, hinalikan ko nga. Anong karapatan mo pareho dyan? Anong yung kita? Anong ito kanil mo? Ito, anong karapatan mo dito? Siyempre, manugang ko na! Manugang ko! Manugang ko! Ano mo sabihin mo? Ano ito? Itong tayo na ito'y bayad ha! Ano sinasabi mo? Kanina pa ako naghihintay dito. I'm so sorry, Ma. Ma, ano ba? Siyempre nag-aano pa ako doon. Alam mo namang katatapos ko lang, di ba? Nagbura pa ako ng... Ma naman. Kanina pa nakaset up dito? Paano mo nakaset up? Kanina ako doon. Nag-ano ako dito. Tapos ganyan mo ako. Kasi bumagsak na kasi yung kulot ko. Hinihintay ka lang naman namin dito. Uy, anong inaano mo? Naghihintay yung mga tao sa'yo! Ang akin lang naman. Kahapon ng Valentine's Day. Bakit ngayon lang tayo nag-date? Nasaan ka kahapon? Oh, sige, amin na ako. May babae ako. Aray! Huwag mo akong pinaglololoko dahil walang ibang matatang sa'yo! Asa ka sabi kahapon! Tindi mo naman. Sige nga sir, kung talagang first love, ano bang favorite kanta niya? Yung kay Jennifer Lopez, Anong title? Waiting for Tonight. Tama ba, Waiting for Tonight? Hindi, sir. Mali. Yan sir, lagi pinapatugtog niya, sir. Yung nag-uso yung kanta na yan, kinakanta ko rin kaya, sir. O sige, gusto mo siyang kantahan? Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Sumpa ko Yan, di ka na nahiya sa ginawa mong iyan. Biro hindi nationwide na papanood ka. Ganyan. Ngunit ito na naman ako. Kung dili ka pilihan nga pagkatao, pilihan ako, be. Ayaw kitang bilistin kung di ka pa handa. Sa susunod na lang, sa susunod na lang. Layas ako atubangan ka. Di ko na maangkon ang bata ngay mong gisabak. Ni minsan, di na nako angkonon. Lito, maluwi ka na ako, Lito. Kita'y naghimuan eh. Nga nung imuha man i-deny na imong trabaho na ako. Karisa, dili lang lagi ako ang nakahilabot nimo. Daghay lalaki nga nihilabot nimo. Sila ang pasangilyo ayaw ako. Hayop ka. Matapos gikuha nimo kong pagkababae. Hayop ka, Lito. Layas na dire. Ayaw na ko sa muka. Bisag unsa paingon nimo sa ako, hayop unsa ba? Basta dili ko na ang kuno ng bata. Ayaw na kong sa muka, basig lagaraon ko na mong laong.